sana magiging bato pa. Ilang araw na lang mag-e-expire na ulit ang Bayanihan 2 funds. Pero sa sobrang bagal ng paggasta, 2 beses nang nabigyan ng chance. Habang nakatenga yan, parami ng parami ang nangangailangan sa ilalim ng krisis. Kailan pa natin balak gamitin ang perang yan? I am calling on the government to rush the obligation and disbursement of the Bayanihan 2. It was originally supposed to expire on December 19, 2020. However, since that first deadline, its effectivity has been extended to June 30, 2021. So far, there is no indication from the Senate leadership that there is going to be a special session for this. Bago man lang sana pag-usapan ang 2022 budget, sagutin muna nila kung saan na napunta ang Bayanihan 2. January 2021 pa ang huling report na na-file ng Malacanang ukol dito. Nasaan na ang iba pang weekly reports para sa transparency at accountability? Kahit sa DBM, kulang din ang mga reports dahil hindi nito dinetalye kung ano ang nahita ng bayan sa paggastos. Wala ring paliwanag kung bakit hindi umaandar ang ibang programa. Nakahain ang panukala ko para sa audit ng mga pondo para sa COVID. Dito magkakaalaman kung excellent talaga ang response ng gobyerno. An adequate response means consistency on the part of the administration at makatotohanang pag-uulat sa bayan. Kompleto dapat ang reports at walang pagmamasahe ng datos. Why the need to hold these funds? Hindi ba natin ginagastos ng tama, kaya ang dami pa rin natitira? Makikita natin ang sagot kung magsasabit sila ng pinapangako nilang weekly reports. I do hope we in the Senate will continue to exercise oversight. Patuloy nating bantayan ang paggastos ng administrasyon nitong pondo para sa COVID-19. Thank you for watching Politico TV. Please like and subscribe to our channel for more videos.